Finally, Avocadoria have arrived here at Robinsons Place Pavia. And now, may kita bagong offering diri. And to introduce this one, let's welcome Nanglin. Hi! Yay! Hello, Nanglin. What is this ganing aton bagong flavor? Avocado sweet lover. Anong difference yan sa previous naton nga mga offerings diri? Ang arama, may chocolate na siya pag may safari sa. Tanan! Kalami no, may different nga texture kita sa aton nga ice cream. Siyempre, ang aton yung favorite, healthy na. Namit pa, perfect. So, nang din, di yung kita gani subong exactly. Pari kami ma'am subong sa Robinsons Place Pavia, sa first floor, sa tupad sa supermarket, kag sa tupad sa Skechers. Ayon, balaan nyo na tupad sa Skechers and supermarket. So, see you here and pagitaan nyo si Nanglin. Thank you! So, thank you, ma'am! Kung pinakahapit ka mo sa akong nga channel, kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimti. Robinsons Place!